Nang makita naman yon ni Sigma, agad siyang naglakad patungo sa unahang bahagi kung saan naroon ang tatlong nilalang na kanyang tinawag. O Diyos na makapangyarihan, nawa ako'y iyong protektahan. Mula sa sandaling ito, isinusuko ko ang lahat. Ikaw na ang bahala sa akin. Alam ko, Panginoon, na hanggat kasama kita, mapagtatagumpayan ko ang lahat ng pagsubok at ang tagumpay ang siyang magiging trompeta ng papuri. Sa iyong kaluwalhatian, verbam in nomine, nundra sacramienta. Pagkasambit niya ng mga katagang ito, biglang nagkaroon ng liwanag ang tumpok ng punyal. At mula sa karimlan ng langit, bumaba ang asul na liwanag na mabilis na bumalot sa kanyang katawan. Binago nito ang kanyang wangis, ganon din ang hawak niyang sandata. Sa isang kisap mata, naging mandirigma ng liwanag itong si Sigma. Nagkaroon siya ng espiritual na baluti at ang dulo ng kanyang punyal ay walang hanggan. Matapos nun, agad niyang tinitigan ang mga nilalang na papalapit. Kakaiba ang mga ito, parang mga demonyong umahon mula sa kailaliman ng impyerno. Ramdam din niya ang kumakawala nitong kapangyarihan na halos sumakop sa lahat ng dako. Gayunpaman, kahit napapaligiran siya ng mga ito, hindi siya nakaramdam ng anumang takot. Kalaunan, mula sa pinakadulo ng hukbo ng kadiliman, nakita niya ang mangkukulam na nakatayo, seryosong nakatitig sa kanya. Hindi ito gumagawa ng anumang kilos, pero kapansin-pansin ang itim na likido na tumutulo mula sa librong nakagapos sa braso nito. Maya-maya pa, may mga umahong nilalang doon bago siya tuluyang nalapitan ng paparating na hukbo. Sa isang iglap, hindi niya na ito nakita dahil sa dami ng mga kalabang nagsitalsikan sa paligid. Walang patid na rin ang pagpapakawala ng kidlat ng tatlong elementong tinawag niya. Ayon kay Sigma, na sa mga oras na yon, parang may dilubyo sa lugar kung saan sila naroon. Pagkaraan ng ilang minutong pakikipaglaban niya rito, kitang-kita niya ang matinding pinsala na dulot ng mga elemento. Yun nga lang, nagtamo rin ito ng mga pinsala na kung saan ang isa ay halos hindi na makalaban pa. Nang mapansin niya na malubha na itong nasugatan, dito na siya nagdesisyong kumilos. Batid niya kasi na kailangan niya pang gumugol ng sapat na oras dahil hindi pa tapos ang mga engkantong nagsasagawa ng ritual sa pagbukas ng lagusan. Paglakad niya papalapit, lahat ng mga nilalang na nag-aambang sumugod sa kanila ay biglang napaatras. Naglikha ito ng matinding takot sa kanilang mga muka sa puntong parang ninanais na nito na tumakas. Gayunpaman, sa hudyat ng mangkukulam, tuluyang nawala ang takot ng mga ito. At nung nakita niya yung nagmamadaling lumapit sa kanila, walang kaabog-abog niyang itinutok dito ang dulo ng punyal niya. Panginoong pinakamakapangyarihan sa lahat, bigyan niyo ako ng lakas! Pagkasambit niya nun, agad na nagkaroon ng liwanag ang dulo ng punyal. At lahat ng tinamaan ng liwanag na yan, biglang naabo ng hindi man lang nila namamalayan. Kumalat ang mga ito sa lahat ng direksyon na kung saan lahat ng tinamaan ay hindi na nagkaroon ng tsansa na makaligtas. Matapos niyang sunugin ang mga nasa unahang hanay, inakala niya na malalapitan niya ang lugar kung saan naroon ang Panginoon ng mga kalaban niya. Kaya naman walang sabi-sabi, sinugod niya ito kasama ng mga elementong nagsilbi niyang kalasag sa mga nilalang na humarang sa kanya. Ang kaso lang, habang binabaybay niya ang puso ng kapangyarihan ng mangkukulam, kapansin-pansin ang tila bang paglakas ng mga ito. Kung nung una nagagawa niya pang mabago ang mga tangang mutya, ang mga amalanhig na malapit dito, may kakayahang kontrolin ang mga bertud at tangan nila para hindi niya ito mapabago. Bagay na naging daan
upang sila'y mahirapan. Gayunpaman, marami pa rin siyang napaslang sa mga ito hanggang sa ilang metro na lamang ang pagitan nila ng matanda. Pagpang-abot ng tingin nila, dito niya na yun sinindak. Galit na galit niya yung pinagbantahan habang paulit-ulit na pinupugutan ng ulo ang mga amalanhig na sa kanya'y sumusungkap. Hindi naglaon nang wala ng mga nilalang ang may lakas ng loob na lumapit sa kanya. Dito na siya kampanteng humarap sa matanda habang nagwiwika ng, "Nagkita na rin tayo sa wakas. Pagmasdan mo ng maigi ang mga ginawa ko sa iyong mga alipores. Dahil darating ang araw, ito rin ang gagawin ko sa iyo. Ituring mong awa ang gabing ito." Pagkasambit niya ng mga kataga, ngumisi lang naman ang matanda. Hindi na ito umimik hanggang pinagmasdan siya nitong naglalakad papalayo. At pagkaraan lamang ng ilang minuto, namutawi na ang katahimikan sa paligid. Pagdating naman niya sa lugar kung saan isinasagawa ang pagbubukas ng lagusan, nakita niya ang mga engkanto na kanina pang naghihintay sa kanyang pagdating. Paglapit naman niya rito, kaswal siyang pumasok sa loob nito at sa isang iglap, nasa sentro na siya ng baryo. Pag-alis ng liwanag na bumalot sa kanyang katawan, agad siyang nakaramdam ng matinding panghihina. Aminado si Sigma na tiniis niya ang panghihina niyang yon upang hindi siya bumalik sa orihinal niyang anyo habang siya ay nasa kasagsagan ng pakikipaglaban. Sa oras kasi na mangyari ito, malalagay sa panganib ang buhay niya. Isa yon sa mga kahinaan ni Sigma na kailangan niyang pagtuunan palagi ng pansin kapag nakikipaglaban siya. Pagsilay naman ng lolo niya sa kanya na nakaluhod ang isang binti sa lupa, dali-dali siya nitong nilapitan kahit abala ito sa kasalukuyan nitong ginagawa. Sigma! Sigma! Ayos ka lang ba? Ano nangyari? Bungad na wika nito paglapit. Napalaban ako, Lo. Muntik na akong mahuli ng mga amalanhig sa bundok ng Busa. Mabuti na lang, nag-aral ako ng ritual sa pagbubukas ng lagusan. Dahil kung hindi, baka natulad na rin ako sa mga kasamahan kong nauna. Tama kayo nang narinig, Lo. Patay na yung mga inutusan nyo noong mga nagdaang linggo. Hindi ko sila nakita pero nakasisiguro ko na yun nga ang nangyari sa kanila. Abisuhan nyo ang ating mga kasama. Dahil ang nangyari kanina ay hudyat ng paparating na digmaan. Nako, huwag mo na munang isipin yan, Sigma. Ang importante ay ligtas ka. Tayo na. Kakausapin natin si Dakil at Hubra ukol dito. Batid ko na inaasahan na rin nila ito sa pagbalik mo. Matapos nitong sumagot, dali-dali silang naglakad patungo sa tahanan ng kaibigan niya. Hinang-hinaman, pinilit niyang umusad hanggang sa marating niya ang lugar kung saan ito naroon. Nadatnan nila ito sa bahay ni Hubra kung saan kasalukuyan itong nagpapanday ng mga bagong sandatang may nakakapit na mutya. May mga kasama rin yun doon na abala sa pag-uusap ukol sa mga karagdagang plano upang mapalakas ang depensa ng baryo. Pagsilay naman ito sa kanila, bahagya itong napahinto sa kanilang ginagawa. Paglapit nito sa kanya, agad siya nitong inabutan ng tubig habang kaswal na tinatanong ukol sa mga nangyari. Napansin din ng mga ito ang labis niyang panghihina, kaya naman agad yung kinutuban sa ginawa niyang pagsagad sa mutyang binasbasa ng tiyor. Dagdag pa ni Hubra na maswerte pa rin siya dahil naisip niya ang ganoong taktika bago niya gamitin ang kalahating lakas ng pangalan. Tunay ngang may talento ka, Sigma. Hindi ko maisip na nakaya mo mapagsabay ang dalawa. Kung mahina-hina ang nagdadala ng pangalan ng tiyor, sa paggawa pa lang ng lagusan, panghihinaan na ito. At kung nataon-taon pa, posibleng hindi na yon nakabalik pa. Mabuti na lang talaga at sa'yo namin ipinagkatiwala ang misyon. Nga pala, ano ang nangyari sa bundok ng Busa?
Nakaharap mo ba ang mangkukulam? Hindi lang sa nakaharap, Hubra, kundi nakalaban pa. Yun nga lang, hindi ko nasubukan ng lakas ng matanda dahil sa dami ng pinaglaanan ko ng enerhiya. Malakas siya, Hubra, kaya kailangan nating paghandaan ang kanyang pagdating. Ang ikinakabahala ko na baka sa mga susunod na araw, makarating na siya rito. Abisuhan niyo ang mga kasama natin na maghanda at magpakalat ng mga tagapagmasid sa mga kalapit baryo. Iulat ang lahat ng mga papasok at siguraduhin walang makakalis na mga nilalang na nagbabalat kayo. Sa ngayon, ito na muna ang kailangan nating gawin. Nang marinig ito ni Hubra, agad itong nagpatawag ng mga tao. At mula sa pandayan ng armas, inabisuhan nila ang mga ito ukol sa kanilang plano. Bagaman gabi, hindi ito naging hadlang sa kanilang mga kasama na isakatuparan ang mga bagay na nais nilang mangyari. Pag-alis ng mga ito, tsaka pa lamang siya umupo habang pilit na pinipigilan ang panginginig ng kanyang katawan. Parang dasal ni Metatron ang epekto ng pangalan ng Tior, Apo. Pero hindi kagaya ng Metatron, hindi nito kayang lusawin ang buto mo. May kasanayan ka na sa paggamit. Kaya yan na siguro ang pinakanormal na epekto na posibleng mangyari sa iyo. Magpahinga ka na muna, Apo, dahil kailangan na kailangan mo yan. Wika ng kanyang lolo, pagsilay nitong tulala siyang nakaupo sa harapan ng malaking pugon. At nang marinig naman yon ni Dakil, ito ang umalalay sa kanya para makabalik siya sa kanilang tahanan. Pagpasok niya sa kanyang silid, dahan-dahan niyang ipinikit ang kanyang mga mata hanggang sa nakatulog na siya nang hindi niya namamalayan. Paggising niya, umaga na pala. Kapansin-pansin na rin ang mga ingay sa labas na mula sa mga kasamahan nilang naghahanda. Dala ng kuryosidad, agad siyang sumilip sa labas ng bahay. Maya-maya pa, bumungad sa kanya ang mga kasamahan nila na abala sa pagpapanday ng bakod ng baryo. Literal na isinelyo nila ang lugar upang hindi ito basta-bastang mapasok ng mga tagalabas. Isipin niyo na lang kung ilang kilometro ang binakuran ng kanilang angkan para lamang magawa ito. Halos inabot din ng ilang linggo na walang tigil sa pagtatrabaho ang pagsasakatuparan dito. At nung magawa na nila ang bagay na yon, doon pa lamang sila gumawa ng kubo sa may bandang pinto at sa likurang bahagi kung saan naman magbabantay ang mga kasama nila tuwing gabi. At dahil sa kokonti na lang ang bilang nila noon, kahit si Dakil Pinuno, obligado nang maging karelyebo ng kanilang mga kasama. Literal na pantay-pantay sila pagdating sa lahat ng gawain. Mabuti na lang talaga Pinuno, hindi gaanong nagparamdam ang puwersa ng mangkukulam na parabang abala rin ito sa ginawa nilang paghahanda. Hapon ng Biyernes, habang nagpapahinga ang mga bantay sa bukana ng baryo, may nakita silang dalawang lalaki na naglalakad. Nataunoong sila ng lolo niya ang nasa malapit, kaya sila kaagad ang una nitong tinawag. Sigma! Tandang Narciso! Meron hong paparating. Kaisa ng lahi natin. At kung hindi kami nagkakamali, ito yung mga kapatid naming inutusan ninyo na magmanman sa bundok ng Busa bago tumungo roon si Sigma. Ano ang gagawin namin? Papapasukin ba namin sila? Wag niyo munang papasukin. Hindi tayo sigurado kung sila nga ba talaga ang mga yan. Ang gawin ninyo, paghintayin nyo dyan sa kubo. Ibigay nyo ang lahat ng kailangan nila. At bahala na kayong gumawa ng dahilan kung bakit hindi sila rito pwedeng pumasok. Sige na, kilos na. At ako naman tatawagin ko na muna si Dakil at Hubra. Sagot naman ng lolo niya. Pagkasambit nito ng mga kataga, agad yung umalis habang siya naman naiwang nakaupo habang pinag-iisipan kung ano ang kanyang mga gagawin. Medyo nagdadalawang isip pa kasi siyang puntahan ng dalawang kapatid nilang paparating
dahil baka kung ano ang makita niya sa kalooban ng mga ito. Aminado rin si Sigma na isa ang mga bagay na yon sa kahinaan niya. Hindi niya kasi masikmurang pumatay ng kapatid, lalo na kung ang taong yon ay matagal na niyang kakilala. Makalipas ang ilang minuto, umalis na ang dalawa. Bale, siya na lang ang natira sa lugar na yon, kaya nakapag-isip siya ng maayos at mahinahon. Maya-maya pa, dumating si Dakil sa kinaroroonan niya. Inabisuhan siya nito na sumama para makilatis ng maigi ang mga dumating. Maging ito man kasi, duda na kauri pa nila yung mga taong yon. Ano sa tingin mo, Sigma? Sila pa ba ang mga yan? Kahit kasi ako meron talagang pagdududa. Malakas ang kutob ko na yung mga taong yan, kinokontrol na ng mangkukulam. Kaya kahit wala tayong maramdaman, hindi pa rin sila makakapasok dito. Bahala na kung ano ang mangyari. Basta yan ang desisyon ko. Ikaw ang bahala, Dakil. Nasa iyo ang kapangyarihan para gumawa ng mga ganyang pasya. At isa pa, pinuno ka nila. Kaya sa palagay ko, susundin din ng mga itong iyong desisyon. Sa bandang huli, kaligtasan ng bawat isang iyong pinangangalagaan. Sagot naman niya. Pagkawika niya, agad siyang tumayo para sumunod. Nagdadalawang isip man, hindi niya ipinakita sa kanyang kaibigan na pinanghihinaan siya ng loob. Alam niya kasi na bababa ang tingin ng mga ito sa kanya kapag napansin ng mga ito na may kinakatakutan siya. Sa kanilang paglalakad, panayang ginawa nilang pag-uusap ukol sa kanilang gagawin kapag nakaharap na nila ang dalawang kadugo nila na umuwi. Batid kasi ni Dakil na maraming panlilin lang ang posibleng inilagay dito ng mangkukulam para dayain sila sa lahat ng bagay. Hindi sila pwedeng magpadaya sa mga ganoon dahil naniniwala ito na malaki ang pinsalang maidudulot nito sa kanilang mga kadugo. Pagkaraan pa ng ilang minuto, nadatnan nila ito sa labas ng baryo na masayang kausap ang mga kakilala nito. Walang bakas ng kahit na ano sa katawan ng mga taong yon at kung titingnan, parang ordinaryo talaga sila. Kahit si Dakil napaisip na baka nakaligtas nga talaga ang mga ito. Paglapit nila sa dalawa, agad namang tumahimik ang pagtatawanan ng mga kasama nila. Mula roon, seryoso nila itong tinitigan habang iniisip ang kanilang mga tanong. Pinakiramdaman din nila ito ng maigi nang sa gayoy masiguro nila na walang kakaiba sa mga ito. Maya-maya pa, dito na kalmadong nagwika si Dakil upang alamin ang pinagdaanan ng mga ito. Simple lang ang kanyang mga naging tanong, pero lahat yon may kaugnayan. Dito rin niya inalam kung meron nang nagbago sa dalawang dumating, kagaya ng kanilang ugali, pamamaraan ng pagsasalita, at mga simpleng bagay na malimit hindi pinagtutuunan ng atensyon. Ngunit sa kasamaang palad, wala itong nadiskubring kakaiba sa mga ito. Yung mga nakaraan kasi ng mga taong yon, naaalala pa rin nila. Alam din nila ang kanilang mga misyon, lalo na yung mga lihim ng kanilang pamilya. Dahil dito, kung kaya't napatingin si Dakil sa kanya habang nagwiwika ng, Sigma, mukhang malinis sila. Ano, isasama na ba natin papasok? Pagkasambit nito ng mga katagang yon, hindi na muna siya nagsalita. Ang ginawa niya, tinitigan lang niya ang mga ito habang pinagmamasdan ng bawat parte ng kanilang mga katawan. Hindi nagtagal, napansin niya ang isang hibla ng buhok na bigla na lamang natanggal mula sa ulo nito. Nung makita niya yon, medyo napaisip siya. Gawa ng hindi normal na basta-basta na lang malalaglag ang patay na buhok kung hindi ito gagamitan ng puwersa. Dahil dito, kung kaya't hindi niya inalis ang kanyang tingin sa ulo ng dalawa hanggang sa makita niya ang isang maliit na kamay na nakausli sa balat na nasa ilalim ng buhok nito. Kulay itim ang kamay na yon
tapos kasing laki lang ito ng kamay ng butiki. Walang sabi-sabi, agad niyang nilapitan ng lalaki habang tinititigan ito ng mata sa mata. Sa kanyang paglalakad, di siya nagpakita ng anumang kilos na kaduda-duda dahil ang gusto niya, hindi nito mamalayan ang gagawin niya. At nang magkaharap na sila, seryoso niya itong tinanong, sabay pulupot ng braso niya sa leeg nito. Pagpuwersa niya sa kanilang kasama na nagbabalat kayo, agad niyang sinigawan si Dakil, nadakpin din ng isa pa nitong kasama. Nung marinig nito ang sinabi niya, hindi yun nagdalawang isip na sumunod. Nang makuha na nila ang dalawa, tsaka nila ito sapilitang pinaluhod habang tinatalian ang mga kamay at paa. Huwag kayong magpupumiglas. Kumalma lang kayo. Sisimulan na namin ang pagsisiyasat. Huwag kayong mag-alala. Papakawalan din namin kayo maya-maya kapag wala kaming nakita. Nang marinig ito ng lalaking tinalian niya, hindi nito mapigilang sumagot. Halatado ring galit ito na parabang meron yung tinatago. Papakawalan? Tingnan mo nga ang ginawa mo sa akin. Mukha bang papakawalan mo pa ako sa lagay na to? Mo! Sa ginagawa mo, parang wala kaming naiambag sa inyo ah. Di mo man lang ba naisip ang paghihirap na ginawa ko para lamang makabalik? Kalma. Naunawaan kita. Dahil yung mga naranasan ninyo, naranasan ko rin. Yun nga lang, hindi tayo pwedeng magpakakampante kasi nga pare-pareho tayong umalis. Pasensya ka na. Ginagawa ko lang naman ang alam kong ikabubuti ng bawat isa. Matapos niya itong sabihin, umungo lang naman ng lalaking yon habang pilit na iniaalis ang kamay nito sa lubid kung saan yon nakagapos. Panay na rin ang ginagawa nitong pagmumura na parabang may kung anong galit ito sa kanya. Di man normal ang ipinapakita nito, pinili niya pa rin maging kalmado. Dahan-dahan niyang binusisi ang mga buhok nito hanggang sa dito niya natuklasan ng isang malalim na sugat na punong-puno ng itim na dugo. Napapaligiran din ito ng mga itim na ugat at sa estado nito, mukhang hindi nito mabubuhay ang isang ordinaryong tao. Pagsilay niya sa bagay na yan, inihip niya ang pangalan ng tiyor sa kanyang kamay bago niya ito inilapat dito. At nung dumampi na ang kanyang kamay, katakot-takot na sigaw ang pinakawala ng lalaki. Sa isang iglap, mabilis na naglagas ang mga buhok nito sa ulo kasabay ng pangungulubot ng mga balat nito. Lumuwa at pumuti rin ang mga mata ng nilalang hanggang sa mawala na ito ng paningin. Ilang segundo pa ang lumipas. Bumungad sa kanila ang isang matandang lalaki na butot balat. Sa sobrang payat nito, kitang-kita nila ang pagtibok ng puso nito. Matapos ang pangyayari, dito na isa-isang nagsilaglagan ang mga ngipin nito hanggang sa wala na roong matira. Pag-angat naman ng ulo nito para titigan siya, bigla niya itong sinapak hanggang sa kumalas na ito ng kusa. Agarang namatay ang nilalang na yon, kaya naman di na nila ito nakausap ukol sa kung ano ang nangyari sa kanila. Sa sumunod na biktima naman, kapansin-pansin ang kawalan nito ng maayos na kaisipan. Hindi na kasi yun nakakaintindi ng kanilang mga sinasabi, kaya naman napilitan na rin sila na ito ay pahirapan hanggang sa tuluyan na itong mamaalam. Pagkatapos mamatay ng dalawa, may nakita silang isang pamilya na nakatayo di kalayuan sa kubo kung saan sila naroon. Weirdo ang tingin ng mga ito at habang ito'y nakamasid, nakangisi yon na parabang isang nakakatuwang bagay ang kanilang nasilayan. Kaya naman nang makita ito ni Sigma, dali-dali niya itong nilapitan para sitahin. Ang kaso lang, di pa siya nakakalapit kusa nang umalis ang mag-anak. Hindi na ito lumingon pa hanggang sa makapasok na ito sa liblib na kakahuyan. Ilang minuto pa ang lumipas. Bumalik siya sa kubo para asikasuhin ang mga labi ng mga namaalam. Nang mailibing na nila ito,
Tsaka nila pinalabas ang mga karelyebo ng mga kasama nilang nakakita sa mga nangyari. Bago nila yung iwan, inabisuhan nila ito na magmatsyag sa paligid dahil merong mga gumagalang kalaban. Inakala talaga ni Sigma na selyado at mahigpit ang pagkakabantay ng lugar nila, pero nagkamali sila. Dahil pagtungtong ng dapit hapon nung araw na yon, napansin niya na wala na roong bantay. Nataon kasi noong lumabas siya ng mag-isa para sana kunin ang kutsilyong naiwan niya. Pagsilay niya sa paligid, kapansin-pansin ng nakakabinging katahimikan. Normal naman ang lahat, pero yung kutob niya, kakaiba na talaga. Hindi niya mawari pero nakasisiguro siya na merong nangyari sa kanyang mga kasama. Dala ng kuryosidad, naglakad-lakad siya sa mga kalapit na kubo habang tinatawag ang mga nagbabantay dito. At nang marating niya ang kabilang kubo, tanging kasera na may sinde ang naiwan doon. May mga tsinelas din siyang nakita, indikasyon na hindi lumabas ang mga kasama nilang nagbabantay. Hoy! Nasaan kayo? Ba't walang naiwan dito? Sigaw niya habang pinagmamasdan ang paligid. Pagkasambit niya ng mga katagang yun, may dumapo sa kanyang katawan na isang nakakapangilabot na tinig. Sinasabayan ito ng mga bulong ng kaluluwa, kaya naman bago pa ito lumabas sa katawan niya, dali-dali siyang nagtaas ng bakod at puder sa katawan. Matapos nun, ilang segundo lang ang lumipas, may naramdaman siyang bagay na tila bang ibinato sa kanyang likuran. Pag-ilag niya rito, agad niyang nakita ang matatalas na kuko ng nilalang na mabilis na sinasalubong ang kanyang muka. At nung akmang babao na ito sa kanya, dali-dali naman niya itong nahawakan. Walang sabi-sabi, agad niya itong ibinalibag sa lupa kasabay ng paglabas nito sa anino kung saan ito nagtatago. At nung masipat niya ang nilalang na yon, bumungad sa kanya ang isang dalaga na may maputlang balat. Panay ang pag-angil nito at kapansin-pansin ng mga mata nitong purong itim. Matapos naman niya itong makita, tsaka niya inapakan ng leeg nito habang tinatanong ito ng, Sino ka? At anong ginawa mo sa aking kasama? Di pa man nakakapagsalita ang nilalang, may narinig siyang tiktik sa kanyang likuran. Kaya naman imbis na hintayin itong magsalita, bahagya siya roong napatingin para umusisa. Pagsipat niya sa lugar na yon, dito niya nakita ang mga kauri nitong nakatayo, bit-bit ang labi ng 5 niyang kasamang nawawala. Wala nang saplot ang mga ito, at sa estado nun, mukhang ilang oras na itong namatay. Lahat din ng karga sa kanilang katawan ay wala na, indikasyon na hinubaran muna ito ng tangan bago yun pinahirapan. Nang makita niya ang mga ito, di siya nagdalawang isip na durugin ang bungo ng demonyong nahuli niya. Matapos nun, casual siya ritong humarap habang maiging nagmamasid. Di na rin siya gaanong umimik dahil yung galit niya pilit niyang pinipigilan. Maya-maya pa, nang medyo kumalma na ang kanyang sarili, napawika na lamang siya rito ng, Ano ba ang pakiramdam ng pumatay ng mabuting tao at inosente? Hindi man lang ba kayo kinikilabutan sa mga pinaggagawa ninyo? Nang marinig naman ito ng nilalang, dito niya narinig ang hagik-gik ng matandang nasa likod ng grupo. Paglakad nito papaharap, bumungad sa kanya ang isang matandang kuba na paugod-ugod na sa paglalakad. Ang nakakabahala lang, habang binabagtas nito ang daan, kapansin-pansin ang pagsiluhod ng mga kasama nitong una niyang nasilayan. Tinatanong mo kung ano ang nararamdaman namin? Simple lang. Yun ay kung ano ang nararamdaman nyo pag kumakatay kayo ng isa sa amin. Huwag na kayo magpanggap na kayo ang mabuti. Dahil lahat tayo rito ay pare-parehas lang naman. Yung iba sa inyo nagpapanggap na matuwid, pero ginagamit lang naman ang pangalan ng Diyos para sa kanilang mga kapakanan.
Dahil sa sinabi nito, hindi niya napigilang umihip ng tigalpo sa hangin. At nang mapansin naman ito ng matanda, bigla itong sumipol gamit ang daliri niya hanggang sa malusaw nito ang tigalpo na pinakawalan niya. Matapos nun pangisi-ngisi pa ito na parabang isang malaking bagay ang ginawa nito. Pagsilay naman ni Sigma sa ginawa ng matanda, agad niyang binulong ang pangalan ng tiyor sa hawak niyang punyal, sabay sugod sa kinaroroonan nito. Hanggat maaari, ginamit niya ang pinakamahinang usal na pwede niyang magamit sa sitwasyong yun. Bukod kasi sa nagpapahinga pa siya, ramdam pa rin niya ang pagkabugbog ng katawan niya dahil sa karunungang ginamit niya noong pumunta siya sa bundok ng Pusa. Paglapit naman niya sa kinaroroonan nito, agad niya itong inundayan ng saksak sa iba't ibang parte ng katawan. Akala niya hindi na ito makakailag pero laking gulat na lamang niya nang bigla itong tumayo ng tuwid kasabay ng pagsalag nito sa kanyang atake gamit ang hawak nitong tungkod. Mag-iilang minuto rin silang nagpang-abot ng matanda hanggang sa makisali na ang iba pa nitong mga kasama. At sa puntong yon, dito na dumating si Dakil at Hubra na palihim pala noong kinausap ni Sigma ukol sa mga nararamdaman niya. Pagdating ng mga ito, naisagawa na nila ang plano. Inikutan na nila ang lahat ng daan papalayo at nailatag na nila ang lahat ng pwedeng bitag na posibleng humuli sa mga ito. Pagsilay naman ni Sigma sa kanyang mga kasama, ipinagpatuloy niya ang pakikipaglaban sa matanda hanggang sa napilitan na rin ang iba pang mga nilalang na kumalat sa buong paligid. Sinubukan itong paatrasin ang pangkat na dala ni Hubra at Dakil pero hindi yun nagtagumpay. At habang hinuhuli nila ang iba, dito na siya nagdesisyong sindaki ng matanda sa pamamagitan ng paggamit niya ng totoong puwersa. Walang sabi-sabi, agad niyang pinarinig dito ang pangalan ng tiyor hanggang sa mabingi ito. Sinubukan naman itong labanan ng matanda pero sadyang napakalakas ng presensyang inilalabas ng pangalan. Ni minsan wala pang nilalang ng kaliwa ang nakayang tumayo at matapos itong mapakinggan. Dahil dito, kung kaya't wala nang nagawa ang matanda, kundi itarak sa lupa ang hawak nitong tungkod para mapanatili ang kanyang balanse. Anong kapangyarihan ito? Bakit pinapahirapan ng husto ang katawan ko? Nang marinig ito ni Sigma, tumawa lang naman siya kasabay ng mabilis niyang pag-atake sa matanda. At nang makalapit na siya, agad niya itong tinadyakan hanggang sa ito ay tuluyang bumagsak sa lupa. Nang akmang tatayo pa ito, tsaka niya ito tinigalpo kasabay ng paggamit niya ng bisa ng kanyang mutya. At sa isang kisap mata, lahat ng tanga ng nilalang na yon ay tuluyan na roong tumalikod. Dahil sa pangyayari, kung kaya't mabilis itong nakaramdam ng panghihina. Bumalik na rin ito sa orihinal nitong anyo at sa estado nito para na itong isang matandang kalunos-lunos at wala na halos magawa. Nung makita ito ni Sigma, napilitan na lamang siyang mapaupo sa harapan nito habang pinagmamasdan ang mga kasamahan niyang ginagapos at dinarakip yung iba pa. Kalaunan, nung masukol na nila ang lahat, lumapit si Hubra sa kanya para kunin ang matanda. Ingatan mo yan, Hubra, dahil yan ang pinuno nila. Lahat ng itatanong natin sa kanya muna. At kapag hindi siya nagsalita, iisa-isahin nating papatayin ang mga kasama niya. Nakasisiguro ako na iisa lang silang pamilya, kaya itong matandang to, mapipilitan ding magsalita kalaunan. Basta sa ngayon, huwag niyo na muna siyang sasaktan. Hayaan nating makapagpahinga. Matandaan eh. Sige, Sigma, kung yan ang gusto mo. Kami na ang bahala sa matandang ito. Sigurado ako na magkakaroon siya ng masayang alaala dito sa ating baryo. Pabirong sagot naman ni Hubra sa kanya. Tumatawa man yun pinuno. Kapansin-pansin ang puwersadong pagdarag nito sa matanda. At nang maipasok na nila ang mga nilalang sa loob, ikinulong nila ito sa isang bakal na hawla.
Mula roon, pinagpahinga nila ito ng 2 araw. Walang pagkain, walang tubig, at nakabilad pa sa initan. Kalbaryong dinanas ng mga nilalang, ngunit wala silang magagawa upang ito ay matakasan. At ang tanging paraan para hindi sila mahirapan ay ang tanggapin ng bukal sa loob ang kanilang kalagayan. Pagkatapos ng 2 araw, naghintay sila ng gabi bago nila kitain ang grupo ng mga nilalang. Sa mga sandaling yun pinuno, 3 na lamang sa mga ito ang naabutan nilang buhay. Labis-labis na ang panghihina ng 3 at para makaligtas, kinain ng mga ito ang labi ng kanilang mga kadugong nauna ng pumanaw. Hubra, ipakuha mo na muna yung mga bangkay sa loob. Tapos yung 3, talian nyo na para madala natin sa bahay na inihanda natin para sa kanila. Ingatan yung matanda dahil sa kanilang 3, ito ang pinakamahalaga. Yung 2 yan, magsisilbi ang alay kung sakali mang magmatigas siya. Walang problema, Sigma. Sandali lang. Ilang minuto ang lumipas. Nabuksan na nila ang hawla. Naalis na rin nila dito ang 3. Ganon din ang mga labi ng mga yumao nitong kasama. Ayon sa kanya, nakakausog sikmura ang amoy sa lugar na yon dahil sa nabubulok na katawan ng mga ito. At sa sobrang tindi ng sangsang ng amoy, inabot pa sila ng ilang oras bago ito na ilibing sa labas ng baryo. Paglalim ng gabi, dito na nila sinimula ng pagpapakain sa mga nilalang. Kailangan kasing mapunan muna ang kanilang sikmura para magkaroon sila ng talino sa mga bagay na isasagot nila. Gayunpaman, hindi delikasiya ang uri ng pagkaing ibinigay nila. Binubuo kasi ito ng mga karne ng daga at yung mga kaning baboy na ilang araw na nilang inimpak. Pero maniwala man kayo o hindi, pag-abot nila nito sa 3, para itong mga animal na matagal nang hindi nakakakain. Agad nila itong ninasab at kahit hindi maganda ang lasa, wala itong epekto sa kanila. Nung matapos na sila, dito na kinaladkad ng mga kasamahan nila ang 3 para humanap kay dakil na pinuno ng baryo, kay Hubra na kanang kamay nito at kay Sigma na punong mandirigma. Kalaunan, nang makaharap na nila ang nilalang, kampante nila itong pinakiramdaman habang naghihintay ng mga katanungan mula sa kanya. Halos maglilimang minuto rin siyang natahimik bago niya tuluyang ngitian ng matanda kasabay ng dahan-dahan niyang pagtayo mula sa kanyang kinauupuan. Matapos nun, casual niya itong nilapitan, hinaplos ang ulo nito, sabay wika rito ng, "Siguro naman magsasalita ka na. Huwag mo nang pahirapan ang sarili mo. Ganyan talaga ang buhay. Minsan kailangan mong maging matapat para sa iyong ikakapanatag. Huwag mo na kaming pahirapan dahil maging kami man, hindi namin kagustuhan na saktan pa kayo ng mas matagal. Kaya kung ako sa iyo tanda, magsabi ka na lang ng mga nalalaman mo. Unang katanungan, ano ang kaugnayan niyo sa mangkukulam sa bundok ng busa? Inutusan ba nila kayo na pumarito? O napadpad lang kayo rito nang hindi sinasadya?" Nang marinig naman ito ng matanda, agad naman itong napatingin sa kanya ng may nanlulumong mga mata. Napadpad lang kami dito nang hindi sinasadya. Marami ang nangyari sa aming pugad, kaya kailangan naming bumaba. Yung mga kasama niyong ginamit namin para makaalis kami doon. Kontrolado namin ang katawan nila, pero hindi ang kanilang wisyo. Nung nakababa kami ng baryo, dito na sila umakto ng kakaiba hanggang sa madako kami rito. Maniwala ka, hindi namin gusto na makarating sa lugar ninyo. At hindi rin namin inaasahan na yung mga taong yon ay kaisa ng inyong angkan. Kung alam lang sana namin, hindi na namin sila pinaslang at kinuha. Dahil sa sinabi nito, napatawa lang naman itong si Sigma. Kaya nung marinig ito ng matanda, agad itong napatanong sa kanya kung ano ang nakakatawa sa mga kwento niya.
Nang marinig niya ang sagot nito, biglang sumeryoso ang kanyang muka kasabay ng pag-utos niyang pugutan ng ulo ang isa nitong kasama. Walang sabi-sabi, agad itong isinagawa ng inutusan niya hanggang sa bumulagta na ang katawan ng nilalang sa lupa. At nung makita naman niyo ng matanda, halos magwala ito habang humahagulgol sa pag-iyak. Di na nito alam ang gagawin, na parabang yung nilalang na yon ang siyang pinakamalapit sa kanya. Dahil sa ginawa nito, dito na pumasok ang pangungumbinsing taktika ni Sigma. Napigilan mo sana ang nangyari kung naging tapat ka lang. Halatang hindi ka nagsasabi ng totoo, kaya nawala ang isa sa mga minamahal mo. Ngayon, kung magpapatuloy ang kasinungalingan mo, hindi rin posibleng mawala sa iyo ang natitira mong kadugo. Kaya kung ako sa iyo tanda, makipagtulungan ka na. Ano ang parte mo sa hukbo ng mangkukulam ng busa? Anong pakay nyo rito sa aming baryo? At bakit kayo ipinadala ng matanda rito? Matapos siyang magsalita, naiwang tahimik ang matandang kausap niya. Inakala ni Sigma na magsasabi na ito ng totoo, pero nagkamali siya. Dahil sa muling pagtitig nito, biglang lumabas ang mahaba nitong dila kasabay ng pagkahulog ng dalawang itim na apoy na nagmula sa loob ng sistema nito. Agad na pumailalim ang apoy sa lupang sakop ng baryo hanggang sa tuluyan na itong maglaho. Matapos nun, kusang naputol ang dila ng matanda, pero sa hindi malamang dahilan, nakakaya pa rin itong magsalita. Tamang hinala mo. Mahusay ka talaga, Sigma. Hinding-hindi nga talaga nagkamali ang Panginoon namin sa'yo. Pasensya ka na, ha? Kung panay pa ang pagpapanggap ko kanina. Siya nga pala, hindi mo man lang ba naisip na kami ang alay na ipinadala dito ng Panginoon? At ang itim na apoy na nakita mo, ang daladala naming pasalubong para sa bawat isa sa inyo. Natupad na ang aming balak, kaya wala nang rason pa upang kami ay manatili rito. Pagkasambit nito ng mga katagang yon, bigla nitong binali ang kanyang leeg gamit ang natitira nitong lakas. Yung nilalang namang kasama nito, sapilitan na ring inagaw ang armas ng kanilang kasamahan hanggang sa tumarak na ito sa sentro ng kanyang puso. At nung maagnas na ang nilalang na yon, dito na bumalot ang nakakabinging katahimikan sa paligid. Bawat isa hindi makapagsalita, na parabang may bumubusal sa kanilang mga bunganga. At ang mas nakakaalarma, na sa lugar na yon pinuno, parang siya na lang ang normal. Kahit sila Hubra hindi na makapagsalita, hanggang sa bigla na lamang itong sumuka ng malapot na lupa. Nagsimula ito kay Dakil, kumalat ng kumalat, hanggang sa mahawaan na nito ang lolo niya, maging ang kapatid nito. Matapos naman niya yung makita, sinubukan niyang kontrahin ang aral na bumiktima sa kanyang mga kasama, pero hindi siya nagtagumpay. Malalim at sinaunang sumpa kasi ang tumama sa mga ito, kaya kahit sa basbas ng pangalan ng Tiyor, wala rin siyang nagawa para makahanap ng lunas sa lalong madaling panahon. Ilang minuto pa ang lumipas. Nang mapagtanto ni Sigma na mawawala na sa kanya ang mga kasama niya, agad niyang nilapitan ng kaibigan niya upang tanungin ito ukol sa pwede niyang magawa. Ngunit nang marinig ito ni Dakil, seryoso lang naman itong sumagot ng, "Huli na ang lahat. Naunahan tayo ng mangkukulam. Sigma, tumakas ka na hanggat meron pang pagkakataon. Heto, baunin mo ang dalawang pangalan ng Tiyor na iniwan ng ama ko." Pagkalahad nito sa kanya ng mga bagay na yon, agad ding iniabot ni Hubra ang isang pangalan ng Tiyor na hawak nito. Ganon din ang ginawa ng iba pa hanggang sa makalikom siya ng 7 pangalan. Matapos nun, dito na siya unti-unting naging emosyonal. Habang pinagmamasdan niya ang lahat, hindi niya halos maisip kung ano ang kanyang gagawin.
Maya-maya pa, binalot siya ng awa at panlulumo. Gusto niyang iligtas ang mga ito, pero sadyang wala siyang kakayahan. Hindi naglaon. Nang malikom na niya ang lahat ng pangalan, napilitan siyang tumakbo papalabas habang pinagmamasda ng patuloy na pagsuka ng lupa ng kanyang mga kasama. Ilang segundo pa ang lumipas, tuluyan ng nilamon ng lupa ang mga ito at sa isang iglap, naging isa silang mga malalaking punso. Paglabas niya ng baryo, tsaka niya nasilayan ang lahat ng tahanan at mga kagamitang unti-unti nitong nilalamon. At hindi nagtagal, tuluyan na ngang naging isang abandonadong lugar, ang baryong minsang punong-puno ng masasayang alaala. Maya-maya lang, nagdesisyon siyang bumalik sa loob nito, pero pagdating niya sa entrada, naramdaman niya ang harang na namamagitan sa kanya at sa baryo. Marami siyang pamamaraang ginawa para mabasag ito, pero nanatili siyang bigo hanggang sa nagdesisyon siya na bumaba na sa kalapit na bayan. 2 araw ang dumaan. Bumalik siya sa baryo, subalit wala na siya ritong nadatnan. At sa halip na mga kabahayan at bakod ang kanyang masilayan, sumalubong na sa kanya ang masukal na kakahuyan. Marahil nung wala siya, unti-unting naglikha ng mahika ang baryo para maitago ang kinaroroonan nito. Batid niya na, kabilang ito sa kanilang proteksyon, kaya naman hindi niya na ito pinakialaman. Dumaan ang mga buwan, naging isa na siyang manlalakbay. Kung saang-saang dako na siya nakarating para lamang maghanap ng kasagutan ukol sa kinaroroonan ng dibinong nagtatag ng kanilang angkan. Ayon kay Sigma, maraming tao na siyang nakausap pero walang kahit isa sa mga ito ang nakapagbigay ng kaalaman ukol sa kinaroroonan ng dibino. Limitado lang din ang mga manggagamot na nakakaalam dito, gawa ng matagal na itong nalimot sa lihim ng panahon. Subalit sa kabila ng lahat ng iyon, hindi pa rin siya sumuko hanggang sa makilala niya ang isang misteryosong pari na minsang nanungkulan noon sa bayan ng Coronadal. Aksidente lang ang pagkakakilala nilang dalawa, kaya nung magkausap sila, kinutuban siya na parte na yon ng kanyang tadhana. Kakatapos lang noon ng misa nang magkausap sila ng pari. Kaya ito nagka-interes sa kanya ay dahil sa mga pulang libreta na hawak niya. At sa hindi malamang dahilan, mukhang malalim ang karunungan nito pagdating sa pangalan ng Tiyor. Hindi kasi siya nito basta-bastang kinompronta, bagkus inanyayahan siya nito sa isang pribadong lugar na nasa sakop mismo ng simbahan. Tawagin mo na lang ako sa pangalang Celio. Bago lang ako rito, kaya marahil hindi pa ako sa iyo pamilyar. Siya nga pala, Ginoo. Ano ang pangalan mo? Ipagpaumanhin mo ang bigla ko sa iyong paglapit kanina. Gawa ng naintriga lang ako sa mga pulang libreta na hawak mo. Malimit sa mga pulang libreta ng karunungan ay naglalaman ng malalakas na uri ng dasal. Ano ba ang nilalaman niyan? Mga pangalan ng Tiyor? Dasal ng Metatron? O dasal ng mga arkanghel? Nang marinig ni Sigma ang sinabi nito, napansin niya ang mayat-mayang pagtawa ng pari. Yung mukha nito nakakaloko, pero batid niya na marami itong kaalaman pagdating sa lihim na karunungan. Mga pangalan ho ng Tiyor. Hindi ko ito sinasabi sa kung kani-kanino, pero dahil pari kayo at kawal kayo ng simbahan, pagkakatiwalaan ko kayo. Nabanggit nyo naman lang ang tungkol sa mga pangalan. Batid ko na alam nyo na hindi ito kayang basahin ng mga ordinaryong bibig ng tao. Sabihin nyo ho, paring Celio, nakakabasa rin ba kayo ng mga pangalan? Hindi ako biniyayaan ng ganyang karunungan. Pero alam ko ang tungkol dyan. Alam ko kung saan niya nagmula, ano ang kanyang istorya, at kung sino ang taong nangangalaga ng halos kalahati niyan. Alam mo kasi, Ginoo, ang mga malalakas na uri ng karunungan ay alam ng simbahan. Pero hindi sa lahat ng pare
ibinabahagi ang tungkol dyan. Meron ding mga pinili para sa mga karunungang dapat lang nilang malaman. Dahil sa sinabi nito, tsaka niya napagtanto na ang paring yon ay dalubhasa pagdating sa anumang uri ng kumbate. Kaya naman para mas magkaroon pa siya ng kaalaman, ipinagpatuloy niya ang pakikipag-usap. Ilang oras ang lumipas, dito niya nalaman kung ano ang pakay nito sa kanya. Ayon sa pare, dalawa lang ang rason kung bakit nagawi siya sa lugar ng Coronadal. Una, ang hanapin ng taong nagtatanga ng pangalan ng Tiyor. At ang ikalawa, ibalik sa impyerno ang demonyong nananalasa rito. Nalaman kasi noon ng simbahan na merong isang malakas na mangkukulam ang kasalukuyang namemerwisyo sa kalapit lugar. Nalaman din nila na ang katawang pinuspos nito ay matagal nang nagsanla ng kaluluwa sa demonyo. Posibleng ang dyablo na mismo ang may hawak ng katawan nito, kaya nakakagawa ito ng mga milagrong imposible para sa mga tao. Mariin din itong inilahad na kapag hindi ito napigilan, ito ang maglilikha ng mga lagusan na posibleng daanan ng iba pang prinsipe ng impyerno. Alam mo, Sigma, marami na ang mga antingerong inutusan ng simbahan para sugpuin ito. Pero lahat sila hindi na nakabalik pa. Nabalitaan din ang tungkol sa inyo. Kaso lang wala kaming paraan kung papaano kayo malapitan at makausap. At nung nakarating ako rito, tsaka ko lang nabalitaan ang pagkalipol ng pinagmulan mong angkan. Humihingi ako ng tawad sa mga nangyari. Maging ako man, ikinagulat ko ito. Wika nito sa kanya, matapos nitong ilahad ang mga bagay na kinakailangan niyang malaman. Ayos lang ho yun, Padre. Wala na rin naman akong magagawa eh. Siguro kaya yun nangyari para mas matuto pa tayo sa buhay. Sa susunod, hindi na ako papayag na maulit pa yun. Matagal ko na rin dinadala ang kalbaryong ito. At kahit anong gawin ko, hindi ko pa rin malaman kung papaano makakawala sa parusa ng pagsisisi, dulot ng kanilang pagkawala. Dahil sa kanyang sinabi, bigla namang napalapit sa kanya ang pare. Pag-upo nito sa kanyang tabi, agad siya nitong tinitigan habang seryosong nagsasalita. Hindi pa patay ang mga kadugo mo, Sigma. Yung mga yon ay nasa proseso lang ng pagpapahinga. Binalutan sila ng malakas na sumpa, pero hindi sila nito kayang patayin. Yung mga taong yon, naghihintay lamang na may gumising sa kanila. At para magawa mo ito, kailangan mo ang aral ng dibino na nangangalaga sa 50 pangalan ng Tiyor. Hanapin mo siya, Sigma, hanggat may pagkakataon pa. Huwag ka mag-alala. Tutulungan kita sa abot ng aking makakaya. Matapos nitong magsalita, tila bang nakaramdam na naman siya ng pag-asa na matagal nang hindi sumagi sa isip niya. Alam din niya na nagsasabi ito ng totoo, kaya ni minsan hindi niya ito pinagdudahan. Dumaan ang mga araw, wala siyang ibang ginawa kundi ang magsaliksik sa librong dala-dala nito. Lahat yon merong kaugnayan sa pangalan ng Tiyor. Kaya nagbabakasakali siya na baka makakita siya rito ng kasagutan. Halos 3 buwan din siyang nanaliksik hanggang sa madiskubre niya ang libro na may kaugnayan sa kapangyarihan ng 55 pangalan. At ang abilidad ng pangalang yung pinuno ay ang paglikha ng mga dimensyon. Napakalakas ng pangalang yon sa puntong sa kabuuan ng kasaysayan ng tao, dadalawa pa lamang ang nakahawak nito. Hindi rin ito basta-bastang ipinapasa sa kadahilanan para mataglay ang pangalan. Kailangan mo munang maging isang dibino. Dahil sa kanyang mga nalaman, agad niya itong ipinagbigay alam sa pari. At nung marinig nito ang kanyang mga inilahad, nagkaroon din ito ng kutob na baka sa lugar na yun nga nagtatago ang dibino na kanyang hinahanap. Kaya naman para makumpirma nila ang tungkol dito, di na sila nagdalawang isip na gumawa ng ritual para matunton ang iba pang mga pangalan.
Mabuti na lang alam ni Sigma ang ibang pangalan ng tiyor na hawak ng Divino dahil sa mga kwento noon ng kanyang lolo. Ang kaso lang sa kabila nito, nagbuno pa rin sila ng mga buwan bago nila mabuksan ang lagusan. Marami rin silang kinakailangang isakripisyo kagaya ng buhay ng mga inosenteng engkanto. Pagbukas ng lagusan sa kabilugan ng buwan, muli silang nakapag-usap ng pari. Sigma, kapag nakatawid ka na dyan, wala ka ng tulong na makukuha sa akin. Ipagdarasal ko palagi ang iyong tagumpay. Huwag ka mag-alala. Hanggat wala ka pa, mananatiling nakatayo ang lagusang ito. Siya nga pala, Pinuno. Nasa likod lang ng tahanan ng pari ang nasabing kumbento. Ilang metro lang ang layo nito sa simbahan, kaya para maitago ang nasabing lagusan, kinakailangan niya pa yung takpan ng mga matataas na punong matyaga nila roong inilipat. Pagkarinig naman ni Sigma sa sinabi nito, tumangulang naman yon sabay sagot dito ng, "Maraming salamat, Padre. Huwag kayong mag-alala. Hinding-hindi ako mabibigo." At pagkatapos nun, binaybay na niya ang malawak na kawalan. Pagpasok pa lang niya sa lagusan, purong kadiliman na ang yumakap sa kanya. May mga konti roong liwanag pero hindi niya ito madalas makita. At pagkaraan ng ilang minuto, dito niya na naramdaman ang tila bang pakiramdam na matagal na siyang naglalakbay doon. Maya-maya pa, napansin niya na parang tumatanda na ang katawang lupa niya. Naninigas na rin ang kanyang katawan hanggang sa parang na siyang naging isang kahoy na sumasabay na lamang sa agos ng malikot na sapa. Habang nangyayari ito, maraming palaisipan na sumagi sa isipan niya. Paulit-ulit din niyang naaalala ang mga masasayang memorya kasama ng kanyang pamilya at ng mga taong hindi na iba sa kanya. Sana lang talaga, Lo. Mabuhay ko kayo ulit. Hindi ko alam kung may kasiguraduhan ang sinabi ng paring kaibigan ko. Pero sa ngayon, ito ang kinakailangan kong langis para makapagpatuloy. Wika niya sa sarili niya. Nag-aalangan man, ito na ang pinaniwalaan niya. Para kay Sigma, hindi na mahalaga kung aral ng kaliwa ang may kapangyarihang bumuhay sa patay. Basta ang gusto niya, umasa pa rin sa pag-asang hawak niya. Dumaan ang hindi mabilang na araw. Napadpad siya sa isang mundo na walang katao-tao. Mundo na walang gabi. At mundo na purong mga abandonadong syudad ang kanyang nadatnan. Nakakamangha ang lugar na yon, Pinuno. Akalain mong sa palabas mo lang makikita. Pero ayon kay Sigma, totoo ang lahat ng yon. At nung lumapag siya rito, tsaka niya sinimula ng paghahanap. Hindi niya nabilang ang araw ng kanyang mga paglalakbay hanggang sa makita niya ang isang bundok na merong malaking bunganga sa tuktok. Gawa ito sa purong bato at lupa. At sa lugar na yon, wala kang makikitang kahit isang peraso ng puno. Napakataas din ito at halos ilang araw din ang kanyang binuno bago niya ito tuluyang naakyat. At nang marating na niya ang tuktok, bumungad sa kanya ang bunganga ng kuweba na merong mga talon na hindi maubos-ubusan ng tubig. Wala siyang ideya kung saan nagmumula ang mga tubig na yon dahil kung titingnan, hindi naman gaano kalakihan ang tuktok nito. Pagpasok naman niya sa loob nito, nagsiliwanag ang mga sulo na nakasabit sa gilid ng pader. Pag-aninad niya sa looban, dito niya nakita ang walang katapusang pasilyo. Wala siyang ideya kung saan ito patungo, pero pilit niya itong binaybay hanggang sa marating niya ang pinakadulo nito. Pagdating niya sa lugar na yon, nakita niya ang isang malaking batis at malaking talon na hindi nauubusan ng tubig. Sa pinakagitna ng batis, naroon ang isang patay na puno at isang maliit na sulo na hindi namamatay. May naaninag din siyang nakaupo sa pinakagitna nito at sa unang tingin, inakala kaagad niya na yon ang dibinong hinahanap niya. Ang kaso masyado itong malayo,
kaya hindi niya ito basta-bastang makumpirma. Ilang beses na rin niya itong tinawag pero walang sumasagot. Kaya naman dali-dali siyang naghanap ng masasakyan patungo sa maliit na isla. Sa kanyang paghahanap, nakakita naman siya ng bangka pero hindi na ito mapakinabangan. Bukod sa sira-sira na ito, masyado na rin itong antigo para makapagsakay pa ng tao. Dahil dito, kung kaya't nagpasya siya na layuan ng batis. Pero bago niya ito gawin, maigi niyang siniyasat ang ilalim ng tubig. Yun nga lang, kahit anong gawin niyang pagsipat, wala rin naman siyang maaninag. Dala ng desperasyon, hindi na niya yun pinagtuunan pa ng pansin. Bahala na. Kung ito na lang ang paraan para makausap ko ang Dibino, nakahanda akong magsakripisyo. Pagkasambit niya nito, unti-unti na niyang hinubad ang kanyang mga suot. At ang iniwan lang niya sa katawan ay ang punyal at mga libretang naglalaman ng pangalan ng tiyor. Matapos nun, tsaka niya nilusong ang tubig. Mula sa pangpang, ramdam na niya ang lamig at lalim nito. Hindi ito basta-bastang batis dahil yung kailaliman nito parang walang katapusan. Nakakatakot isipin, animoy lumalangoy ka sa isang parte ng tubig na ang kalaliman ay kawalan. Para hindi siya panghinaan, di niya inisip ang kanyang nararamdaman. Pinalakas din niya ang kanyang loob upang makapagpatuloy hanggang sa ilang metro na lang ang layo niya mula sa pangpang. At mula roon, unti-unting nagbago ang simoy ng hangin. Kahit may taglay na bakod at puder, nakakaramdam siya ng hindi maipagkakailang lamig. May mga galamay din siyang napapansing dumadantay sa kanyang dapa-dapa pero hindi niya ito makita kahit anong sipat niya. Kaya naman imbis na masindak, ipinagpatuloy niya ang kanyang pag-usad hanggang sa mapansin niyang dahan-dahan ang bumibigat ang kanyang katawan. Yun bang para may nakasakay sa likod niya? Wala naman siyang nararamdaman pero ito talaga ang palaging sumasagi sa isip niya. Dala ng kuryosidad, nagpasya siyang tingnan ng kanyang likuran hanggang sa dito na niya makita ang mga engkantong tubig na pilit sa kanyang sumasabay. Yung mga itsura ng mga ito, malayong malayo sa wangis nating mga tao. Para silang mga palaka na nagkaroon ng kamay. May mga himpis din sila tapos malalaki ang kanilang bunganga at mga mata. May mga hasang din sila sa pagitan ng kanilang mga leeg at kulay itim ang mga balat. Basta, nakakatakot ang kanilang mga itsura na para bang lalamunin ka nito ng buo. Nung masipat nga ito ni Sigma, pilit niya itong nilayuan pero habang tumatagal, mas lalo lang itong dumarami sa kanyang likuran. At nung masyado nang mabigat ang kanyang katawan, dito niya naisipang huwag iwasan ang mga nilalang. Kung ipagpapatuloy niya kasi ang pagtaboy sa mga ito, posible lang yung dumami ng dumami hanggang sa ito na ang maging sanhi ng pagkalunod niya. Kaya naman kahit hindi komportable, pinilit niyang umusad ng banayad hanggang sa lubayan na siya nung ibang bumubuntot malapit sa kanyang paa. Ilang minuto pa ang lumipas. Unti-unti nang gumaan ang kanyang pakiramdam hanggang sa mapansin niya na paisa-isa nang umaalis ang mga nilalang. At pagkaraan ng ilang segundo, bumalik na sa normal ang bigat ng kanyang katawan. Ito ang naging sanhi upang makalangoy siya ng mabilis hanggang sa marating niya ang maliit na isla kung saan naroon ang Dibinong hinahanap niya. Nang mapadpad na siya sa pangpang nito, nakumpirma niya nga mismo na yun na ang matandang hinahanap niya. Manghang-manghaman sa kanyang nasilayan, pinili niya pa rin kumalma habang binabagtas ang daan papalapit. Di nagtagal, nang marating niya ang kinaroroonan nito, nakita niya ang mga ribultong nakatayo sa 3 dako kung saan nakaupo sa gitna ang Dibino. Nakapikit ang mga mata nito pinuno at kahit anong gawin niya, hindi siya nito naririnig. Kapansin-pansin din ang mga pulang libretang nakalutang sa itaas niya
na parabang nakipag-isa sa mga ito ang sarili nitong wisyo. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, dito niya naunawaan ang kasalukuyang sitwasyon ng matanda. Nalaman niya na ang mga rebultong nakapalibot sa 3 dako ang pinagmumula ng harang na nagsisilbi nitong proteksyon. Para sa kanya, medyo nakakapagtaka ito. Gawa ng sa estado ng matanda, mukhang meron itong gustong protektahan. Nakumpirma din niya na matagal na yung nasa ganoong estado dahil sa mga lupang dumikit sa muka at kasuotan nito. Matapos naman niyang masilayan ang lahat ng iyon, napaupo na lamang siya sa tabi ng puno. Wala siyang ibang inisip noon, kundi ang rason ng dibino kung bakit ito nagkaganon. Inakala rin niya na wala ng paraan pa para makausap ito. Pero maya-maya lang, may binatilyong lumabas mula sa puno. Nanggaling ito sa likurang bahagi, kaya hindi niya ito kaagad napansin. Paglapit nito sa kanya, marahan itong umupo sa kanyang tabi habang pinagmamasdan ang dibinong hinihintay niya. Nang maramdaman niya ang binata, agad siya ritong napatingin. Pagpang-abot ng kanilang paningin, napangiti lang naman ito kahit bakas sa muka ang matinding panlulumo at kalungkutan. Nung makita naman yun ni Sigma, dito niya napagtanto na ito na marahil ang katawan na pinagtitirahan ng kalahati ng kaluluwa ng dibino. Kaya naman para malaman ang lahat ng mga nangyayari sa lugar, tinanong niya ito ukol sa kasalukuyang sitwasyon doon. At nang marinig ito ng binata, malungkot naman itong sumagot sa kanya ng, "Marami ang nangyaring hindi namin inaasahan. Pasensya ka na. Ayaw ko na muna yung pag-usapan. Ay, hindi nyo man lang ba naisip na dahil sa kapabayaan ninyo, pati kami rito naapektuhan? Sinubukan nyo na bawiin ang sumpa ng baryo, kaya kami nalagay sa lugar na ito. At sa paglipas ng mga buwan, hinanap siya ng mangkukulam ng bundok ng busa, hanggang sa ang tanging paraan na lang namin ay magtago sa dimensyong nilikha niya. Ikinulong niya ang kanyang sarili para hindi nito mahanap ang kanyang kaluluwa. Napakalakas ng kalaban ninyo dahil lahat ng karunungang taglay nito ay pawang sinauna at ipinagbabawal. Natuklasan din ng dibino na ang matandang iyon ay nagtataglay ng kapangyarihan ng prinsipe ng mga demonyo. Pero huwag kang mag-alala, darating ang araw kung saan handa na siya. Babasagin niya ang harang upang muling kaharapin ng nilalang. Hindi pa naman siya nito natalo, kaya huwag kang mag-alala at mabahala. Ang ginagawa niya ngayon ay simpleng paghahanap lamang ng karunungan kung papaano makukontra ang prinsipe ng kailaliman. Kaya kaibigan, samahan mo ako ritong maghintay." Okay, medyo mabigat yung episode na to kasi buong baryo nila nalipol. Okay, so hindi pa naman tapos yung kwento. Tingnan natin kung ano yung magiging kahinatnan. Kapag naka 500 comments tayo, lapag kagad natin yung tier 8. Okay? Yun lang. Maski kasi ako na-excite eh. Yun lang. Salamat.